na yung bike natin. Test ride na nila. Pina-service natin dito sa Ducati Manila, located dito sa Katipunan. Ayan, so bago nila i-release yung bike, i-road test muna nila. Diyan talagang pinupunasan bago i-release yung bike, no? Alright. Yung sa akin, sir, naka-wash. Ay guys, pakita ko sa inyo yung helmet natin yun. Diba, naka-orange tayo na Geely long sleeve, no? So, ito yung kinuha natin sa shop to eh. O, diba pareho yung kulay guys. So, ano to? Geely helmet, Android yung design. So, GTSB1 yung model ng shell. Ano, tapos pinalitan natin yung lens niya ng gold para matchy-matchy sila. Tapos nilagay na natin yung Lexin Bluetooth intercom and yung vlogging camera natin. So, may mic na yan sa loob guys. So, kita nyo naman, no? Bagay na bagay, diba? Ayos, diba? Ganda oh. Hindi ko expect dumating na yung ating plate number guys. Existing pa rin pala yung parang RFID system nila. Oh. Ito, ayan o. May plate number na tayo guys. So ilagay ko na lang sa bahay mamaya. At meron naman akong nilagay na temporary plate number. Pero iba pa rin yung legit na plate number talaga. So konting adjustment na lang dun sa motor natin na yun. Nasa loob pa rin hanggang ngayon. Inaayos pa nila. Talagang ini-ensure nila na 100% yung servisyo dito sa Ducati Manila. Since tapos ng APMS yung bike natin, lalagay naman natin ngayon tong secondary camera. At hey, mayroong Pikes Peak na Multistrada B4 dito guys. So, ito yung pinaka-top of the line ng Multistrada. At meron ng Multistrada V2. Twin cylinder po siya. Ayun ang itsura niya. Oh. So, sold na pala to. Hindi mo nagtagal. So, tapos na yung motor natin guys. Binigyan pa nila ng tag. Sir Reed daw. Pero tatanggalin ko to kasi papagpag to sa pairings ng ating motor eh. Pero itago natin for remembrance syempre. So lalagay ko tong secondary camera natin at saksak natin yung susi. Yun o. Yan o. So nangingi kasi sila ng sticker guys eh. Bigyan muna natin sila ng sticker. Bigyan ko yung sticker. Sino pa? Yung mga hindi nabigyan, ikaw na bala. Nabigyan ka na sir? Bigyan mo na lang yung mga kaibigan natin dyan, okay? Tapos sa loob, magbibigay din ako sticker. Ay, thank you. Mamo. Yogi sama, ikaw na magbigay, no? Tutuloy na ako. Yan o. Yun o. Bigyan mo na lang si sticker, ha? Dito, Yan o. Yan o. Thank you. So, paano yun, ma'am? Tuloy na ako na. Thank you na. Sige, ma'am. Yun o. Thanks. Shoutout mo naman ang aking anak. Ano? Angelo. Shoutout kay Angelo. Ayan anak ni Sir Omi. Alright. Yung sticker okay na. Dinamihan ko naman yung sticker. Meron pa dyan. Thank you. Bye-bye na. Thank you. See you on Saturday. Okay. Uy. Parang bago ulit. Karga natin 880. Grabe. 12 liters lang yun Okay. Let's go. Nag-secondary cam ako ngayon kasi gusto ko ipakita yung helmet natin, no? From Geely. At itong camera ko ngayon, ilang beses na niya akong nabiktima na walang audio. So nadi-disconnect yung kanyang mic. At ang nangyayari, yung audio na nare-receive niya is yung audio sa media mode. Nawawala yung wired mic ko. Siguro na tatanggal yung kanyang pagkakasaksak sa media mode, Or hindi ko alam. Kasi kapag natanggal yung saksak sa media mode, dapat yung media mode wala ring audio di ba? Hindi ko alam kung anong problema, yung GoPro ba o yung media mode. So pupunta tayo ngayon sa memory.ph para bumili ng mic adapter. At the same time, bili na rin tayo ng battery ng GoPro. At habang naka-play yung ating video guys, pakita ko yung helmet. Ang ganda nice. Kita nyo ba yan? Ito yung isa sa magandang graphics ng Geely, kaya sinuot ko na. Dalawa to, merong blue at ito naman ay orange. Sana kung may green, hindi sila gumawa ng green. Ayan sakto natin sa may liwanag kasi maghahapon na Ayan diba? Ganda ng reflection lalo na dun sa iridium lens natin Yuhuu! Na-miss ko yung Ducati, ibig na. 2 araw siyang wala sa garahe. Ngayon hirap pagka nandito sa gitna yung phone natin, hindi ko makita yung gear ko, kung anong gear na ako. Buti lang pwedeng ibabal sa Primera. Dito sa Toast Trading na to, hindi ko naman siya sponsor, At ever since dyan ako bumibili ng mga accessories at camera na GoPro yung tatak. So meron din siyang mga affordable action cameras, pero nakasanayan lang natin is GoPro. At bago tayo naging kilalang Reed, doon na tayo bumibili. At hindi naman ako yung tipong tao na nagpapa-sponsor at
bumibili naman tayo sa kanila, lalo na hindi naman ganun kalaki yung tindahan niya. At syempre businessman tayo, businessman din sila, naiintindihan natin yung pinagdadaanan nila pagdating sa business, ano? Tapos ikaw mambuburaot ka pa, di ba? Kumusta naman, di ba? Anong klase tayong customer nun, di ba? Or anong klase tayong kaibigan, kasi tinuturing natin silang kaibigan, you know? Bilang pagtanaw ng utang na loob sa nagtitinda, binablog natin ngayon. At ganoon naman tayo dito, kahit ano naman binablog natin basta nakamotor na. Dumating ako sa Ducati Manila naka 4 wheels, no? Sakay natin si Monmon. Syempre hindi naman motovlog tawag doon, car vlog na yun. So hindi ko na binlog. Nag-start na ako mag-vlog sa Ducati Manila. Nakakatakot dito. Nakakasabay yung mga truck. Pero mas madaling isingit tong Ducati Street Fighter compare sa ZH2. Dito magaan tapos very talky pa. Kaya akala mo napakagaan ng motor. Matalsik yung katawan ko pag pinipihit ko ng konti yung throttle. Ang lakas ng loob niya. Kaya pagka traffic na ganyan, lagi ka lang sa gilid para makasingit tayo. Dito tayo. Yeah. Buti na lang may indicator dito sa left side ng cage. May N. Hindi mo na kailangan tignan sa gitna. Meron siya dito. Wow! Init! So compare sa Panigale, mas mainit yung Panigale kumpara dito sa Street Fighter. Kasi itong Street Fighter less yung kanyang fairing, kaya madaling lumamig yung makina. Unlike sa Panigale, di ba? Kulob na kulob at yung singaw napupunta sa hita mo, no? Yun, nandito na ako guys. Yung mic adapter tsaka 5 GoPro battery. Magkano isa ng baterya? 650 sir. Tapos yung mic adapter magkano? 340. 3,450. Okay. So pwede ba natin compute sir magkano lahat? 11,700 lahat. So subukan natin ngayon to at let's see kung kumusta yung performance niya. Ngayon naman ang gagawin ko, tatanggalin muna natin itong media board at papalitan natin yung kanyang case para maisaksak natin itong mic adapter. So ilalagay natin ngayon itong Ulanzi case natin na kung saan pwedeng ilagay yung adapter dito sa ilalim. Pakita ko sa inyo. Habang naghihintay tayo dun, ma'am, pabili po ng tubig. Ang laki. Ang laki ng tubig. Magkano yan sir? 35? 35? 15 lang 15 15 pesos. May tubig na tayo. Laki ng tubig nila dito. Nakalain mo, subscriber natin yung tinda. Pero yan na yung bayad ko sa tubig. Yan yung bayad ko sa tubig. Oo daw. Oo daw. Bayad sa tubig yan. Thank you. Sticker. Sticker. Picture ka sa kanya, bilis. Tika dito na lang, alright. Ganun ka. Ayun shout out, sabihin mo. Shut out. Ayan, shout out daw. Bumaboto ka na ba? Sino presidente mo? Bongbong daw, bongbong. Ano ka, tabi ka kay kuya. Halika. Yan, picture tayo. Ganun ka ha. Ulit, sino iboboto mo? Galing. Saka sino yung vice mo? Sino vice president mo? Galing. Nakasad mo. Ayos. Sige sir, sige. Wait lang mama. Shoutout nga pala sa pamangkin kong vlogger din sa Malaysia. Malaysia pa. Si Joel RJ, sino yan? Kalimutan yung pangalan. Joel Kerubin. Sticker sir. Sir, maraming salamat. Thank you po, thank you. Good luck. Thank you. Thank you. Saan mo didikit? Sa bike mo? Alright. Anong pangalan mo? Aaron. Alright. Shoutout kay Aaron. Alright. Naturuan yung anak nila.
Yun o. Sticker dyan. Ay, sir. Thank you, sir. Thank you. Ayan o, tinuruan yung bata paano bumoto. Ma'am, thank you. Punta lang ako sa kabila. Ay, okay na? Oy, nice. Meron. Oh. Sino pa? Boss Ray, nagkasama siya, Ate Gina. Oh. Eh, wala naman cellphone, hindi ka naman niya kilala. Ganun ba? Pakilala mo na lang ako. I-read motovlog, ayan. Oh. Thank you. Sabihin mo sa akin, dikit niya sa tindahan niya. Para marami bumili. Marami bumili. Chicken store, ito po kayo. Sige. Yun o. Thank you. May sticker ka na? Wala ba sir? Pero, thank you. Boss Ray, kaya upload yan, para makita ko yan. This week, bumati ka na habang nandito ako. Shoutout sa mga taga-Bagong Ilog. Alright, bagong ilog. Boss Ray, nandito. Alright. Bagong Ilog. Thank you. Oh, sige. Shoutout sa mga taga Santa Maria, Bulacan dyan. Alright. Taga doon ka pa? Pumunta ka dito? Layo. Bye-bye. Ayos ah. Kindly subscribe to my YouTube channel, Kuya George TV. Alright. Mabuhay, Reed. Alright. Idol. Mabuhay tayong lahat. Thank you. Para akong taga dito ah. Okay, mukhang okay naman yung audio natin. Tingnan lang natin sa high speed no, kung okay siya. Pakita ko sa inyo yung quality. Iyon oh. Thank you. Bye-bye. Ayun oh. Bait ng bata eh. Okay. So nakabaliktad yung araw. Pakita ko sa inyo yung itsura ng camera natin. Pagbalik natin ng ganyan, no. Nakalimutan ko ilagay yung cellphone natin. Hindi ko alam kung saan ako pupunta dito. May subscriber tayo guys. Hindi naman ako makahinto dito dahil pasalungsong yung daan. Hintayin natin siya at bigyan natin siya ng pera. Hey! What's up? Oh, thank you. Ingat. Kung mayaman lang ako, bibigyan ko sila ng tigi 1,000 kaso wala eh. Op, dito tayo. Bike lane. Sorry guys. Galing kasi ako sa outer lane. Sorry. Dito tayo. Yan, bike lane yan. Give respect to the bikers. Nako, saan kaya papunta to? So, nakatutok na sa mukha natin yung araw. Pakita ko sa inyo. Ito na yung itsura ng ating bagong camera. Medyo nakaangat, no? O, tara. Nakago na pala. Medyo maluwang yung ating mount. Ipitan ko, no? Ipitan natin. At yan, ang itsura ng ating mount at yung adapter. So, dati, nagkakaroon ng popping sounds, no? Pero hindi pa Purple Panda yung ginamit kong wired mic nun. So, ngayon, Purple Panda, tingnan natin kung pa-popping sound yung tunog ng ating mic. At dati kasi yung popping sound yung pagka mabilis na yung takbo mo, pagka sobrang bilis, read 4. Comment na lang kayo kapag may masasabi ko yung negative sa audio quality natin. Iba na kasi yung adapter natin, so malamang sa malamang mag-iiba yung quality ng boses ko, no? Patak. Lakas ng putok ng Ducati. Hindi nagde-deodorant. Andito na ako sa favorite na kainan ko. Kainan to eh. Sarap lang dito, no? Mamaya ko na-touch yung visor ko. Pakita ko lang sa inyo. Alright, ganda talaga ng helmet na to. Nakaka big time siyang tignan kasi Android yung design. Napakaganda ng graphics niya, no? Sa totoo lang, no, bukod dun sa helmet ko na Reed helmet yung design, no? Design niya Reed. Isa ito sa pinakagusto kong design ng Geely. Pangatlo yung Geely engine yung model. So, dito ulit tayo sa paborito kong kainan. Okay, dito na ako. Sound check lang tayo kahit may tao. Lutong ng tunog, no? Ano nga, baka may tumatagas. Wala naman. Bagong changer lang eh, oh. See? Langis, oh. Ang linaw pa. Nilangisan pa yung kadena, oh. Ayos talaga yung Ducati, eh, no? So ngayon naman, kakain naman tayo, guys. Pasok tayo dito. Meron tayo dito naglilinis ng motor natin. Tingnan nyo, guys. Oh, sisipag. Sisipag, oh. Oh, sipag naman, oh. Vlog ka na naman eh. Oh. Sila yung... Pagka dito kayo nag-park, then medyo madumi yung motor nyo, yan, hanapin nyo sila. Ayan, o. Ayan, nilinis nila, o. Ayos, o. Buti na lang, maliwanag pa nung nakita nila yung motor ko, o.
Oo, sige. Sir, may sticker ka, sir? Meron. Oh, kumusta yung linis? Ay, sir. Kasama ka pa Shoutout yan, po sa inyo. Kayong dalawa. Oh, thank you. Thank you, idol. Thank you po, sticker. Oo, ito. Thank you po. Thank you ha. Ganda ng t-shirt oh. Alright. So malapit nang dumilim. Baliktad na naman yung vlogs ko. Subscriber natin yung may-ari ng big bike na to. Itong vlog na to 3 days before yung Philippine Ducati ride na i-represent ng Pilipinas ang mga Ducati owner dito sa Pilipinas. At ipapakita nila yon sa Ducati Italy. At meron tayong nakausap kanina, tinatanong nila kung saan ko daw pinakarbon itong palikpik natin. Itong winglet. Sabi ko patong lang yan. Then yung isa subscriber, kala ko nung una kakilala sila. So dating gawi, pag ikaw ay nakaabot sa video na ito bago matapos, isa kang warrior. Grabe, busog ako. Napadami yung kain ko sa Clubhouse yung kinain ko, I mean doon sa restaurant na yun. Sarap naman dito, sarap kumain dito, lalo na pagka big bike owner ka. Woohoo! Sana okay yung audio. Hanggang hindi ko pa chinecheck, no? Okay, maraming salamat guys. Hanggang dito na lang muna, madilim na. Siyempre, bago natin tapusin ang ating vlog, ataw muna.